Yun, no? Good morning guys. Andito ako ngayon guys sa Bicol, sa Mercedes Bay. Andito kasi ako ngayon sa lugar ng nanay ko. Magluluto tayo guys ngayon dahil tanghali na, magluluto tayo ngayon ng ito gulay, kamuting kahoy. Ituturo ko sa inyo guys kung paano ang paraan ng pagluto ng gulay, talbos ng kamuting kahoy. Ito guys, kukunin natin to. Ito, talbos ng kamuting kahoy yan. Yan ang gugulayin natin ngayon. Dahil tanghali dito sa amin. Dito ako sa Bicol eh. Ayan. Ito, kukunin natin to guys. So, kukunin ito, ilagay dito. Tapos ito. Ayan guys, Ayan. Sarap yan eh. Talbos. Ayan. Ayan, konti pa lang nakuha natin. Ito, buddy. Masarap to. Masiramon. Kung sa Bicol, masiramon. Yes. Oh my God! Wow! Ayan. Kumala ka dito mga. Ha? Ayan, bali. Marami dito guys, gulayin. Kaso lang itong masarap na gulay talaga. Dito. Ang kukunin nyo lang guys yung talbos. Ayan guys, ang aming nakuhang talbos ng kamuting kahoy. Yan. Nagataan natin yan. Ayan guys, may niyog. Kukunin natin yung isang niyog na yon. Ayan sa taas. A few moments later. Yan, ito na guys. Ang bilis na. Quality. Bago natin lamasin. What? Lagyan muna natin ng asin, di ba? So guys, asin. Yan. Binubumos muna yan. Gaganituhin yan. Ayan guys. Huwag naman masyadong maraming asin para ang pagkaano hindi maalat. Medyo may tabang lang. Ayan guys, pipigain mo lang guys para mawala ang katas. Kailangan natin ito guys para makayod natin ang inyog kasi walang tindahan dito guys. Yung unang gata natin guys, itatabi lang natin muna. Tapos ito pangalawang gata natin, ilalagay natin dito guys sa gulay. Ayan. Yan ang panghuling gata. Yan. Marami kasi sisip-sipin yan mamaya. Quality na naman! Pambihira naman yun guys. Quality guys, ilang minuto lang, mamaya balikan natin. Kailangan guys pakuluin ng maayos para kasi pangit yung paghilaw. Lagyan natin ng asin guys. Asin. Tamang asin lang. Ayan guys, medyo hibas na siya. Pag hibas niya, lagay natin yung sahog. Ito ang sahog niyan. Yan. Ang sahog na yan guys ay isda yan na pinaksiw. Isasahog natin. Sahogan natin ang isdang pinaksiw. Pwede rin naman kahit inihaw na isda, paksiw o daing. Yan, masarap yan. Ito muna. Kasi ito lang ang pansahog namin eh. Paksiw na surahan ang tawag dito. Surahan. Yan guys, sunod natin ilalagay dahil hibas na yung panghuling, yung unang-una nating ginata. Ito yung tinatawag na liputok. Ayan guys. Lagay natin ang liputok. Ayan. Yan ang liputok.
Wow, tingin pa lang guys, ang sarap. Nagugutom na ako Quality guys. na naman! Yun, luto na ang ating ginataang talbos ng kamuting kahoy guys. Ayan, luto na yan. Yeah. So ngayon guys, luto na ang ating ginataang talbos ng kamuting kahoy. Wow! Yamon!